Kabanata 1, Alikabok a diamante ang ikhong mamahaling sif na sinasakani Levi Oliveros ay tila halimaw na gemagambola sa katahimikan upayapang barayong San Isidro. Bawat libak na dinaranan sasakan sa baki-bakong kalsada ay parang personal na insulto kay Levi. Nakasimangot siyang nakatanaf sa labas ng bintana, pinapanood ang manaktadang pinung niyok, makapayak na bahay kibo at ang tila walang katapisang lintiang bikiran na natatabinan manipis na alikabok mula sa kanilang dinaranan. Seryoslay. Dito ako ipinatapon ni Daday belong niya sa sarili, hindi makapaniwala. Isang linggo pa lang ang nakalilipas mula nang pumitok ang eskandalo, isang liokit video mula sa isang private partay, makamalilisay sung tsismis at ang walang awang basang sa social media. Levi Oliveros, tegentrij topmodel, te darling of een gesusciteit, biglang naging sentrum controversieel. At ang solusyon kanang amang si Don Ricardo. Itagesea. Ipatapon sa kanilang hasinda sa probinsya na halos hindi nun kanya malalang pakaripola nila. Malayo sa khuluwa, malayo sa media, malayo sa lahat ng kinakisnan niya. Himinto ang sasakan sa harap ng isang malaking arko na may nakakit na hasinda Oliveros. Bimaba ang driver para buksan ang khate at sa pakpasok nila sa loob ng hasinda, isang tanawan ang bumingkat kay Levi. Malawak na lipain, makataniman na hindi niya alam kung ano, isang malaking limang bahay na may desinayong kastila sa dekalayan at makataw. Makatawang simple ang kasutan, maitim ang baladol sa sikat ng araw, makamangkakawa sa bukit. Kasabayang pakbaba niya mila sa air-conditionate na sasakan, sot ang kanayang designasyong lasis at ahiyilit sandals na halatang hindi bakay sa mapitik na lipa, sinalibong siyang alinsanghan ng hanggan at ng amuing lipa. Damu. Ivan niya. Basta hindi ito ang amuing mamahaling pabango samha event na dinadalihan niya. Maam Levi, dito na po tayo, sabing driver habang ibinababa ang sandamakmak niyang makabakoa, makalais faiton at proda na tila makaalin sa lugar na yaon. Napairap si Levi. Obviously. Weer is de weltomen komitee. Sa daday ba hindi man lang nakabalang timawak sa kung sino mang karataker dito. Bago pa man makasahot ang driver, isang buses ang timake mila sa khalat. Isang buses na malalim at may autoridad. Napalingon si Levi at nakita ang isang lalaki. Nakasot ito ang simpleng piteng kamiseta na medayo may bayad ng dimi, kipas na mong na pantalon at butas na pinung pitek. Nakasampay sa balikat nito ang isang pola. Pawisan ang mukha nito at ang habraso ay halatang sanay sa mabibigat na gawain. Nakakinot ang noo nito habang tinitingnan siya mila ilo hanghang pa at pagkatapos ay ang hanaklalakyan niyang bakoa. Siya na ba ang karataker? Makang magsasaka lang, isip-isip ni Levi, hindi may taho ang pagkadismaya sa itsira nito. Ikaw pa si Levi Oliveros, tanong lalaki, ang tuno ay hindi makalang, hindi rin naman bastos. De resto lang. Palang palamiti. Tinasan siya ang kilay ni Levi. Antaw or. Rafael de la Fija. Ako ang farmanager dito, sahot nito, hindi man lang himiti. Kanina pa namin kayo hinihintay. Akala namin nalihaw na kayo. May bayad ng sarkasmo sa hiling sinabi nito. Napansin ni Levi ang parang paktitak nito sa kanaya, may halong paktataka at tila pakyes ka. Nainis siya. Sino ba ito para tingnan siya ang kanayan? Well, obviously, hindi kami nalihaw. Nandito na kami pabalang na sahot ni Levi. So, weer is my room. Ang pleosetel sumyone tu karay may bachs. Mabibigat an. Itiniro niya ang habahoa na parang itisan ito. Nakita niyang bahang kimibot ang panga ni Rafael. Walang takabiyak ng bahae dito, Miss Oliveros. Makamaksasaka ang hataw dito, hindi beluboy. At ang kwarto mo doon sa malaking bahay. Sa minut ka na lang. Timalikot na ito at naksimilang maklakat papenta sa malaking bahay, hindi man lang siya hinintay o tinilanghan. Naivang nakanhanga si Levi. What? Hindi man lang ako tutilanghan. At anong Miss Oliveros?
Napaka impersonal. Festoon yang simagaf sa ines pero pinagalan niya. Nachlakat siya, mastamang sabihin no nachstrichlis yang machlakat sa mapitek no don hamit ang kanang sandals, habang ang driver niya ang nachbiateng ilan niyang makakon no bach ang mabibichat ay naivan malapit sa sasakyan. Pagdating sa malaking bahay, nabitan niya si Rafael no kausap ang isang matandang baba, sa Manang Elena, ang kasambahay doon. Manang, siya si Miss Leafy. Anak ni Don Ricardo. Dito mina siya titira, sabi ni Rafael kay Manang Elena pagkatapos ay himarap kay Leafy. Sa Manang Elena ang bahala sa makapanghangkailangan mo sa loob ng bahay. Pagkain, labada. Pero wag kang imasa na pagsisilbihan ka dito na parang prinsesa. May makatrabaho rin kami. Isisama. Hindi na napigilan ni Leafy ang sarili. Look, maar de laafwega, I don't know wat our probleem is, pero hende kopinilang paminta dito, okay. My vader schenkt me here. Kaya kang puwere lang, konting respeto naman sana. Imarap sa kanaya si Rafael, ang mata ay seryoso at tila naninewt. Respeto. Miss Oliveros, ang respeto, hindi ang ibinibigay basta-basta, lalo na sa mkhatong darating dito na akala mo kung sino, na parang pag-ari ang buong mundo at inasahang lahat ay ayeko sa kanila. Limapit itong bahaya. Dito sa bukit, ang respeto, pinaghirapan an. Pinapatinaan an sa Java, hindi sa panghalan o sa daming bahaya. Isang matalim na tinghan ang ipinikol nito sa kanaya baho ito milang tumalikot. May kailangan po akong asikasin sa labas. Manang, kayo na po ang bahala sa kanaya. At tilihan na itong imalis, iniwan sa Levi na nanggagagil sa halit at pagkapaya. Naiwan siyang nakatayo doon sa gitna ng salang 5 bahay na amoy lima at kaway na papaligiran kaantakong kasangkapan na malayong-malayo sa modernong penthouse niya sa Maynila. Ramdam niya ang titik ni Manang Elena na may halong awa at pagtataka. Sa inang pagkakataon sa kanayang bihay, naramdaman ni Leafy ang pagiging talinan. Itinapon siya dito. At ang inang taong sumalibong sa kanaya ay isang suplado at arroganteng farm manager na tila kinamimihan siya kahit hindi pa sila lubos na makakilala. Himanda ka sa akin, Rafael de la Vega, naninampan niyang sabi sa kanayang isip. Akala mo kung sino ka. Ipapamaka ko sa iyo kung sino ang kinakalaban mo. Nginit sa ilalim galit na yawn mayroong takot. Takot sa hindi pamilyar na lugar. Takot sa hindi tiyak na hinaharap. At takot na baka may katwiran ang lalaking yawn. Bakan wala siyang ibang alam kundi ang mohang isang Oliveros. Ang alikabokang probinsya ay nagsisimula ng dimikit sa kanayang kimikinang na diamante. At ang inang araf pa lang niya sa San Isidro, alam na niyang hindi ito magiging madali. Ang bahong simila niya ay nagsimula sa isang malat na pagtatakbo. Kabanata 2, pagsubok sa pitikan ang inang imaha ni Leafy sa San Isidro ay sinalubong tilokong hamanok sa halit na alarm kanayang mamahalang telepono. Idinilat niya ang kanayang hamata at ahat na napanghiwi. Ang kisamang kwarto ay hawa sa 5 kaway, may ilang boyet ng akhif sa sulok. Ang kama ay matikas kumpara sa malambot niyang kama sa Maynila. At ang hanggan sariwan kasahiro pero may kasamang amuing kung anong halaman at diming hayop. Teses anakit more belong niya sa sarili habang bimabangon. Wala ang kanayang personal assistant para ihanda ang kanayang damit o ang kanayang paboritong almond milk latte. Tangang ang katahimikan ng bahay at ang makatinoh ng bukit sa labas ang kanayang kasama. Pakbaba niya para makahan, nadat na niya sa Manang Elena na nakain sinanghak, itlog na malat, at pritong tiyo. Napanghiwi sa Leafy. Manang, palapu bang croissant. Kahit oatmeal man lang. Napanghiti sa Manang Elena. Ay hiya, pasensya ka na. Simpleng pakkan lang ang meron dito sa bukit. Pero masarap at masustansa, sahot nito, halatang sanay na samha liwa mkatakamay nila. Napilitang kimain sa Leafy kahit pa bawat sibo ay tila may kasamang paktito mila sa kanayang panlasa na sanay samha mit food. Habang kimakain, timawak ang kanayang ama.
Levi, hof are hou settling in Tanong ni Don Ricardo, ang boses ay strikt toeparen. Daday, tis plaase is impossible. Ang hirap dito. Wala man lang matinong signal reklamo ni Levi. That's the point, ja. Para matito ka. I already spoke with the Rafal. Hy wil gefa outtasks around the farm cooperate with him. Profet toe me na kaya mong tumayo sa sarili mong hapa at hindi ka lang pirugastos at iskandalo. Bago pa man makasagot sa Levi e binaba ng ama ang tawag. Naiwang tilala sa Levi. Tasks. Farm tasks. Ako. Hindi siya makapaniwala. Pero alam niyang wala siyang makakawa. Kailangan niyang sundan ang ama kung gusto niya pang makabalik sa dati niyang bihay. At isa pa, may bahagi sa kanaya na gustong patinaan sa mayabang na Rafal na yaw na hindi siya isang walang kwentang prinsesa. Matapos mag-ahan, lakas loob siyang lumabas ng bahay, sot ang pinakasimple niyang damit, na para sa makatakabikit ay makaparang pangmal, at isang pares ng ribashoes. Hinanap niya si Rafal. Nakita niya ito malapit sa kamalig sa rayusong kausap ang ilang katawan. Limapit sa Levi, pilit na itinataho ang kaba. Merdelafe ka, tawag niya. Napalingon si Rafal, bahang nakilat nang makita siyang papalapit. Tinasan siya nitong kilay. Ais Miss Oliveros. May dat kalit. Sabi niya bibagan mo daw akong kakawan dito sa farme. Pilit niyang pinatatak ang buses. Isang bahang gisi ang gemiet sa labi ni Rafal na mabilis din namang nawala. Tiningnan siya nito mila ilo hanghang pa. Sigurado ka ba diyan? Baka madimihan lang ang kamamahalan mong damit. Stel me wat te doen inis na sabi ni Levi. Nagisip si Rafal sandali tila nage-enjoy sa sitwasyon. Sige. Kung gusto mo talagang tumulong, may din sa salitang tumulong, pwede mong simulan sa pagtidilig ng habahong tanim na gelay doon sa bandang likod. Apakainin mo na rin. Ang manok sa kalinghan. Itiniro ni Rafal ang direksyon. Simple lang ang itus pero para kay Levi parang pinapabiat siyang isang trakong bato. Pagtidilig. Pagpapakan manok. Kailanman ay hindi niya naisip na kakawan niya ang hayaw. Wala siyang nakawakanda tumango. Kimia siyang rakadara na itiniro ni Manang Elena at nachtingo sa taniman ng halay. Ang init ng araw ay akat na naramdaman niya sa kanang balat. Ang pagbibihat ng rakadarang pinung tibak ay mas mabigat kaysa inakala niya. Ilang beses siyang natapilok sa pitik at ang dating malinis niyang rubber shoes ay nabayaran ng lipa. Pawis na pawis siya at hengal na hengal pagkatapos lang ilang hilirang hatanim. Nakakainis. Nakakapagod reklamo niya sa isip. Gusto na niyang sumiku at bumalik sa malamig na kwarto. Pero nang malala niya ang mapangamak na tingin ni Rafal, nakpatiloy siya. Sinot niyang pinintaan ang kalinghan ng manok. Ang amoy ay masangsang. Ang manok ay maingay at tila nakakahilo sa pagdating niya. Maingat niyang binuksan ang sakong patika, pero sa nervyos niya, natapon ang kalahati nito sa lipa. Nakpanik siya, lalo na nang maksimilang maklapitan ang manok sa kanaya, tinitika ang natapong patika malapit sa kanayang hapa. Napatras siya at nadila sa diming manok. Sigaw niya, napaupo sa mariming sawahang kalinghan. Dimating si Rafal na narinig ang sigaw niya kasama ang ilang tawan. Nakita nila si Levi na nakaupo sa sawah, pinung dimi, at napapaligiran ng manok. Hindi napigilan ni Rafal ang bahang pagtawa pati na rin ng ibang tawan. Pila ang maka ni Levi sa hiya at ines. Ano, Miss Oliveros? Ayos ka lang diyan, tanong ni Rafal, may halong pang-asar. Mabilis na tumayo si Levi, hindi ininda ang dimi. Fine. Infine. Kasalanan tuwing hastipit na manok na tuwa. Pinakpakan niya ang kanayang damit, lalo lang kimalat ang dimi. Imiling si Rafal pero may kakaiba sa mata niya.
nakakatawa ang etsirani lefi, pero nakita niya ang determinasyon samhamata nito kahit halatang hiyang-hiya at pakot na ito. Hindi ito imalas. Hindi ito nahiyak. Tumayo ito at hinarap ang sitwasyon. Halika na. Maglinis kami na, sabi ni Rafael, mas mahinaon non ngayon ang tuna. Tapos na ang trabaho mo para sa araw na ito. Seminut sa leven pabalik sa bahay, dala ang bigat ng pagkapaya pero may konting pride na hindi siya sumiku. Naligo siya ng matahol, pilit tinatanghal ang amoy at diming bakit sa kanayang katawan. Kinakabihan, habang nakapinan, tahimik lang si Levi. Si Rafael ay naroon din kimakan kasama nila ni Manang Elena. Paminsan-minsan ay naktatama ang kanilang mga mata. Walang nagsasalita tungkol sa nangyari kanina. Matapos kimain, lumabas si Rafael sa veranda para magpahangan. Seminut si Levi, hindi niya alam kung bakit. Nakatayo sila doon, pinapanood ang paglibuhang araw sa kabikiran. Bakit mo ginagawa toe biglang tanong ni Levi? Napalingon si Rafael. Ang alin? Ito. Ang pahirapan ako. Hou op weeslay hate me. Himinga nang malalim si Rafael, ibinalik ang tingin sa paligid. Hindi kita pinapahirapan, Miss Oliveros. Binibagan lang kita ang pagkakataong makita kung ano ang tinay na bihay dito. Malayang malayo sa mundo mo. May pait sa buses nito. At hindi kita hate. Nainas lang siguro ako sa samhakatilat mong ipinanghanak na may kitsarang hinto sa bibig na walang kalam-alam sa hirap ng iba. Natagalan si Levi. May kirot siyang naramdaman sa sinabi nito. Hindi ko naman kasalanan na ganito ako ipinanghanak. Alam ko, sagot ni Rafael, mas mahina non ngayon. Pero nasa sa ayunaan kang mananatili kang hanayan. Timanghan ito sa kanaya. Pasan saya na kanina kang napaktawanan ka namin. Nakilat si Levi sa pahangin nitong tawat. Tumango lang siya. Isang hindi inasahang katahimikan ang namakitan sa kanila. Isang katahimikan na hindi afkwart kundi tila may pag-inawa. Nahinat habang nakatingin si Rafael kay Levi na bahang tinataman kanintuang sinahang papalibok na araw bimalik ang bigat sa kanayang dibdib. Nalala niya ang dahilan kung bakit siya naroon. Nalala niya ang pamilya niya. Ang mga Oliveros. Ang plano. Ang babaeng ito sa harap niya ay hindi lang basta anak ng Don. Isa siyang Oliveros. Isang sembolong sakit at halit na matahol na niyang kinikimkim. Paano niya paksasabayan ang namiming respeto o marahil ay higit pa sa babaeng ito at ang tangkiling ipinakatiwala sa kanayang nakaraan. Ang pagsubok sa pitikan ay hindi lang para kay Levi. Pati si Rafael ay sinisubok din ang kanayang damdamin laban sa kanayang halihim. Ang pag-asa na makbago si Levi ay kasabayang hirap na nararamdaman ni Rafa sa kanayang puso. Kabanata 3, anino ang kapon limipas ang halangho. Ang dating modelong si Levi Oliveros ay inti-inti nang nasasanay sa ritmong bihay sa San Isidro. Hindi na siya kasing artitulatin dati. Natito na siyang gemising ng mga kimaing simpleng almusal at kahit paano ay gewin ang ilang mahang trabaho sa bukid ng hindi masyadong nagreklamo. Ang kanayang mga kamay na dati ay laking makinis ay nakakaroon ng konting kalayo at ang kanayang balat ay bahaya ng imitim dahil sa araw. Ang pinakamalaking pagbabago ay ang inti-inting paglambot ng pakikitungo nila ni Rafael sa isa't isa. Ang dating banghayan at asaran ay napapalitan ng mga sandaling tahimik na pag-isap, mga birian at paminsan-minsang pag-alala. Natiklasan ni Levi na sa likod ng pagiging seryoso at masangkit ni Rafa ay mayroon itong talino sa pagsasaka, malasakit sa mga tauhan, at isang hindi may paliwanag na karisma. Nahiling niya ang sarili na pinapanood ito habang naktatrabaho, o lihim na natitiwa kapag pinipiri nito ang kanayang, bihirang, maayos na nakakawa. Si Rafa naman, sa kabilang pilit niyang pagdistansya, ay hindi may wasang himanga sa tibayang loob ni Levi. Hindi man ito kasing halang masanay sa bukid, kitang-kita naman ang pagsisikap nito.
At maim ga sandale, lalu na kapag tumatawa itu usarayusong nakikinig sa kanayang kapaliwanag tungkol sa farm na nakakalimitan niya kung sino itu. Nakakalimitan niya na isa itong Uliferos. Nakakalimitan niya ang kanayang plano. Isang malang hapon, dahil hindi makalabas para sa makakawain sa bukid, naisipan ni Levi na maglinis at makayos sa 5 librarang bahay. Pinayagan naman siya ni Manang Elena na titiwapan ka ito dahil matagal nang walang gumagamit sa silid na yaon. Habang nakpipinas ng malikabok na libro at antahong kasangkapan, napadako ang tingin niya sa isang nakasaradong bowl na hawa sa naro sa ilalim ng isang 5 mesa. Dahil sa kuryosidad, binuksan niya ito. Timambat sa kanya ang 5 dokumento, salat, at isang album litrato. Kinuha niya ang album. Ang litrato ay 5 na sepia tonet. May larawan hasinda nuang araf, hindi niya kilalang tao, at isang litrato na nakpatigil sa kanyang mundo. Nasa litrato ang kanyang ama, si Don Ricardo, na mas bata pa kasama ang ilang lalaki. Makang formal ang okasyon, hinat kitang-kita ang tensyon sa kanilang mukha. Katabing kanyang ama ay isang pamilya, isang lalaki at baba na may kahawig si Rafael, at isang batang lalaki na halos kamakang-kamaka ni Rafael noong bata ito. Ang pinakakimiyang atensyon niya ay ang ekspresyon sa litrato. Ang kanyang ama ay nakangiti ng may pagmamalaki, habang ang pamilyang kahawig ni Rafael ay may bakas ng pagkatalo at hinanakit sa mukha. Sa likod ng litrato, may salat kamay, paglilipat ng titulo, hasinda de la fija, 198. Hainda de la fija. Hindi ba't Uliferos ang pangalan ng hasinda? At bakit ganito ang itsirang makataw sa litrato? Palit-ilit niyang tiningnan ang batang lalaki. Walang dida, si Rafael ito. Biglang bumalik sa alala ni Levi ang sinabi ni Rafael noon. Makakatilat mong ipinanghanak na may kitsarang hinto sa bibig na walang kalam-alam sa hirap ng iba. Ang pait sa buses nito. Ang paminsan-minsang pagiging malamig nito kapag napag-isipan ang pamilya niya. Ang sinabi ni Manang Elena isang buses ng tanang niya tungkol sa pamilya ni Rafael, Naki, hiya, masalimut ang kwento ng hadala fija dito sa San Isidro. Nagsimilang magdichtong-dichtong ang hapiraso sa kanyang isipan. Ang pamilya ni Rafael na talong pamilya niya. Ang lipang kinatatayan nilang ngayon dating paharing hadala fija. Kaya ba ganito na lang ang pagkami ni Rafael sa kanyang nuwang ina? Kaya ba tila may lahi itong pinangahitang halit? Kasabayang pagkanawa ay ang panlalamig ng kanyang buong katawan. Ang inti-inting pagtitiwala na nobyo sa piso niya para kay Rafael ay biglang dinirok ng pagtidida. Lahat bang ipinakita nito ang inti-inting pagtanghap, ang hanghiti, ang pag-alala ay parte lang isang plano. Hanakamit lang ba siya nito? Dahil isa siyang Uliferos. Dahil sa halit nito sa kanyang pamilya. Nanghanghinax ang kamay na isinara niya ang album at ibinalik sa ball. Gusto niyang simahaf magtanong kumprontahin si Rafael. Pero pinakalan niya ang sarili. Kailangan niya menang makasahiro. Milo ng araw na iyon nakbaho ang pakikitungo ni Levi kay Rafael. Noong mas mapahmasit siya, mas mainhat. Pilit niyang itinataho ang namimiyong sakit at pagtidida sa kanyang dibdib. Napansin naman ni Rafael ang pagbabaho kay Levi. Noong mas tahimik ito, mas mailap. Ang dating sigla sa mata nito ay napalitan kung anong lengkot o pag-ingat. Sinibikan niya ang taningin ito, pero lachang imaiwas sa Levi o nakbibigayang maikling sakot. Lalo itong nakpabigat sa kalooban ni Rafael. Kasabayang pag-alala niya sa pagbabaho ni Levi ay ang pagtinding kanyang internal conflict. Sa bawat araw na nakakasama niya si Levi, lalo niyang nakikita ang kabutihan nito sa kabilang pagiging spoilet. Lalo siyang nahalok dito. Ngunit sa bawat pagtingin niya sa malawak na lipain hasinda, naalala niya ang sinimpan niya sa kanyang hamahalang. Ang ipaglaban ang nawala sa kanila. Ang pakihanti. Isang hobby habang naklalakad si Levi pabalik sa malaking bahay mula sa pagbisita.
Sa bahing isa somga mangagawa narinig niya ang buses ni Rafal na may kausap sa telepono malapit sa bodega. Tila galit ito. Hindi pa ito ang tamang panahon. Kailangan ko pa ang dagdag na ebidensya laban kay Don Ricardo. Alam ko ang plano. Pero si Levi iba siya. Hindi siya katilat ng ama niya. Basta, ako ang bahala dito. Iwag ninaw akong panghinaan, malakas na sabi ni Rafal bago padabog na ibinaba ang telepono. Napatago si Levi sa likod ng isang malaking peno, ang peso niya ay kimakaripas sa kaba at socket. Ebidensya laban kay Daday. Plano. Malinaw pa sa sikat ng araw ang narinig niya. Kinampirma nito ang lahat ng kaniyang hinala. Kanakamit nga lang siya. Ang lahat na makitan sa kanila ay isang malaking kasinanghalangan. Hindi na niya napigilan ang mahaliha. Tahimik siyang imiyak sa dilim, ramdam ang matinding sakit ng pagkakanilo. Ang Rafal na inti-inti niyang pinakakatiwalaan at minamahal ay may maitim na balakpola sa kanayang pamilya. Ang aninong kapon ay bimabalot non ngayon sa kanilang kasalikihan, nakpabadang sirain ang animang namimong pagtitinghanan. Ang tiwalang sinira ay mahirap nang ibalik. Kabanata 4, sigwa sa pakitan ang katahimikan na namakitan kina Levi at Rafal somga sa minut na araw ay mas mabigat pa kaysa sa pinakamaingay na sigawan. Si Levi, dala ang sakit ng katotohanang natiklasan, ay pilit na imaiwas. Ngunit ang bawat pag-iwas ay parang karayom na tumitisok sa kanayang peso. Hindi niya kayang makpanghap na walang nangyari. Hindi niya kayang baliwalain ang imaang litrato at ang makasalitang narinig niya mula kay Rafal. Isang hobby habang malakas ang bios ng ilan sa labas na tila nakikidalamhati sa namiming sigwa sa kanayang dibdib, hindi na nakati si Levi. Kailangan niyang marinig ang paliwanag mula mismo kay Rafal, hanuman ito kasakit. Hinanap niya ito at natakbihan sa may bentanang sala, nakatanaf sa madilim at basang bikiran, malalim ang inisip. Rafal, tawag ni Levi, ang buses ay nanghinginig sa pinahalong halit at sakit. Napalingon si Rafal. Nakita niya ang determinasyon at pait sa mata ni Levi. Alam niyang dumating na ang oras na kinatatakitan niya. Kailangan nating mag-isip, sabi ni Levi, limapit ito, hawak ang isang bahay sa likiran, ang 5 litrato na natakbihan niya. Hindi kimibo si Rafal, naghihintay. Sino sila? Tanong ni Levi, inilapak ang litrato sa masang nasa pakitan nila. Itiniro niya ang pamilayang kawag ni Rafal. At bakit hasinda o dalafiga ang nakasala dito? Akala ko ba Oliver Roos ang may-ari nito? Nakita ni Levi ang pag-ichting panga ni Rafal. Ang pagkiyom kapalat nito. Saan mo nakyaan malamang na tanong nito imaiwas sa tanong niya? Hindi ang tanong, Rafal, timos ang buses ni Levi. Sakitin mo ako. Totoo ba? Nadating sa inayo ang lipang ito. Na inahaf ang pamilya ko. Na kaya ka nandito kaya mo ako pinapahirapan kaya mo ako pilit na pinapakitinhan moyos ay dahil may plano ka. Dahil gusto mong makikanti. Senot-senot niyang tanong, ang mahaliha ay nagsisimula ng mamiyo sa kanayang mata. Levi, hindi mo naintindihan, anong hindi ko naintindihan, pitol ni Levi, ang buses ay basah na. Narinig kita, Rafal. Narinig kitang may kausap sa telepono. Tungkol sa ebidensya laban kay Daday. Tungkol sa plano. Ano hayan ha? Part pa akong plano mo. Ang lapitan ako. Ang kinan ang loob ko. Para mas mapadali ang pakikanti mo. Hindi tutuan sa ni Rafal, ang dating kalmadong anayo ay naklaho na. Limapit ito kay Levi, ang mata ay nakapoy sa tinding imusaon, halit, sakit, pagkalito. Hindi ganun kadali ayn. Hindi ganun kadali. Usadang mahaling ko lang talakang imarte, mapait na tawa ni Levi, kasabayang paktilong kanayang haliha. Akala ko pa naman akala ko nakpabaho ka na. Akala ko tutua ang mahanghiti mo ang pakalala mo. Pero lahat pala ang kasinanghalangan lang. Isang malaking palabas para sa pamilya mo.
Para sa galit na aan na matagal mo nang kinikimkim. My galit ako imamin si Rafal, ang boses ay pinumpait. My galit ako dahil sa ginawang ama mo sa pamilya ko. Nakita ko kung paano nahirap ang kamahilang ko. Nakita ko kung paano sila namatay na dala-dala ang sakit mpagkakaahaf sa lipang ito na bihay nila. May plano ako. Plano kong bawian ang nararapat sa amin. Ang pag-amin ni Rafal ay parang sampol kay Levi. Mas masakit pa kaysa sa inosan niya. Napahalo siya. Kaya ginamit mo ako. Ginamit mo ang nararamdaman ko. Natagalan si Rafal sa tanong na yaon. Nakita niya ang labis na sakit sa mukha ni Levi. Ang babaeng sa kabilang pagiging Oliveros ay nakpakitang katatagan, ang pagsisikap, ang inti-inting pagbabago. Ang babaeng lingid sa dapat niyang maramdaman ay minahal na niya. Hindi. Mahinang sabi ni Rafal, ang galit sa kanayang buses ay napalitan ng pagsisisi at sakit. Hindi kita ginamit, Levi. Sinanghaling sigaf ni Levi pininasan ang kanayang haliha. Lahat ng pinakita mo kasinanghalangan. Hindi lahat git ni Rafal, hinawakan ito sa braso, nginit agat na pimaglas si Levi. May plano ako. Galit ako sa pamilya mo. Pero ang nararamdaman ko para sa iyo. Ang sandaling nakalimitan ko kung sino ka. Ang pagkakataong gusto kitang protektahan totoo ayon Levi. Totoo ayon. Napatitak sa Levi kay Rafal. Nakita niya ang desperasyon sa mata nito. Ang lian na nakpabadang tumilo. Ang pagkalito. Hindi ito ang malamang at kalkiladong Rafal na inakala niya. Nakikita niya ang isang lalaking nasasaktan na nahihirapan na pinuong pagsisisi. Nalala ni Levi ang sarili niyang kapagkakamali. Ang iskandalong nakdala sa kanaya dito. Ang pagiging makasarili niya noon. Hindi siya perpekto. Si Rafal din ay hindi perpekto. Pareho silang biktima ng kapagkakamaling nakaran ng desisyon kanilang pamilya. Himinga ng malalim sa Levi pilit pinapakalma ang sarili. Ang galit ay naroon pa rin pero may kung anong nagsasabi sa kanaya na kailangan niyang iminova. Rafal sobrang sakit, mahinang sabi niya, ang buses ay pinuparang hinanakit. Sinira mo ang tiwala ko. Alam ko, halos pabilong na sakot ni Rafal, ay miko ito, hindi makatingin kay Levi. Alam ko, Levi. At wala akong ibang masisisi kundi ang sarili ko. Patawarin mo sana ako. Ang kabalikat nito ay naanak sa pahil na pahyak. Hindi ko sinasadang malok sa iyo. Hindi ko sinasadang masaktan kong ganito. Mahal kita, Levi. Mahal na mahal kita, kahit hindi dapat. Kahit mali. Ang pag-amin na iyon, sa gitna ng kanilang pagtatalo, sa gitna ng sigwa, ay timaho sa piso ni Levi. Ang sakit ay naroon pa rin, hindi yun basta-basta mawawala. Ngunit ang pagpapakambaba ni Rafal, ang pag-amin nito sa kanayang nararamdaman, ang pagpapakita nito ang kainan, nakpikas itong isang maliit na piwang para sa pagpapatawad. Limapit sa Levi kay Rafal. Inawakan niya ang mukha nito at itinaas para makatingnan sila. Nakita niya ang lihang tumitilo mila sa mata nito. Hindi ko alam kung kaya kitang patawaran agad, Rafal, sabi ni Levi, ang buses ay mahinan ngunit matatag. Pero gusto kong sabihin. Gusto kong sabihang intindihan ko. Gusto kong sabihang ayusin natin tuwe pero kailangan mong mamili. Ang nakaraan ba ang tayo? Napatingin si Rafal kay Levi pinuong pag-asa at takot ang mata. Inawakan nito ang kamay ni Levi na nasa mukha niya. Ikaw, Levi. Ikaw ang pipiliin ko. Kahit anong mangyari. Isang mahigpit na akap ang ibinigay ni Rafal kay Levi, isang akap na pinuong pagsisisi, pasasalamat at panghako. Gemanting akap si Levi kahit pa may kirot pa rin sa kanang puso. Ang sigwa sa pagitan nila ay hindi pa talihang himipa, ngunit sa gitna ng inos, nagawa nilang aminin ang kanilang nararamdaman at nakpasaya silang harapin ang hinaharap ng magkasama.
Ang pagpabalik loob ay nagsimula na isang mahirap na proseso paghilom at milang pagbiyong tiwala. Kabanata 5, Inosang kahapon, tibayang ngayon ang haarap pagkatapos ng kanilang pag-aminan at pagpapatawad ay pinung isang maripok na pag-asa. Sinisibikan nina Levi at Rafael na milang biyain ang nasirang tiwala. Maimha sandaling ilanghan, pag-alanlanghan, nginit mas nanghan hibabaw ang kagustuhang magsimula mili. Sa Levi, kahit may natitira pang kirot, ay pinipilit na inawan ang pinaktonan ni Rafael. Si Rafael naman ay nagsusumikap na ipakita ang kanayang pagsisisi at ang katotohanan kanayang pagmamahal kay Levi, tinatalikiran na ang haaninong pakikanti. Nginit ang katahimikang kanilang sinibikang biyain ay hindi naktakal. Isang imahe habang nakakaupo sila sa veranda, isang pamilyar na ihong sasakyan ang humambala sa kanila. Isang itim na van na may luhong Oliveros korporasyon ang pimarada sa harap ng malaking bahay. At mila doon, bumaba ang isang pahira na nakpatindahang balaybo ni Levi, ang kanayang ama, si Don Ricardo Oliveros, na may malamig at halit na ekspresyon sa mukha. Daday halat na sabi ni Levi, ahat na naramdaman ang kaba. Bakit ito nandito? Hindi man lang ito nakpasabi. Kasinot ni Don Ricardo ay ang kanayang personal na bodyguard at isang lalaking nakabisines site na tila abogado. Dire-diretso itong imakat ng veranda, ang mata ay matalim na nakatun hindi kay Levi, kundi kay Rafael. Sue itstrie malamig na sabi ni Don Ricardo, ang boses ay pinung pagpabanta. Timahal ito sa harap ni Rafael. Ikaw pala si Rafael de la Vega. Ang apo ni Mateo de la Vega. Ang tagapamahala ko na may lihim na halit pala sa pamilya ko. Nanlamig si Rafael. Paano nalaman ni Don Ricardo? Malamang ay may nagsambong. Maral ang kakamag-anak niya na hindi sangayon sa pagtalikod niya sa plano. Daday, wat are talking about? Nanghinginig na tanong ni Levi, pimakit na siya sa dalawa, pilit na pinoprotektahan si Rafael. Timabi ka diyan, Levi matigas na itus ni Don Ricardo. Alam ko na ang lahat. Ang planong pamilya ninayo na bawian ang lipang ito. Ang paglapit ng lalaking ito sa ayo para may sakatiparan ang maitim niyang balak. Hindi po tutuaan, Don Ricardo, tanghi ni Rafael, tumayo ng tivet. Uwe, de la Vega po ako. At uwe, may mga plano nun ang pamilya ko. Pero nakbaho na po ang lahat. Nakbaho at mapangkitayang tumawa si Don Ricardo. Dahil ba na loh ka sa anak ko? O dahil mas mahalang ka lang maktahong tinay mong kalain ngayon. Akala mo maluluko mo ako. Maluluko mo ang anak ko. Daday, stop it, sigaw ni Levi, hindi na napigilan ang sarili. Ang dating takot niya sa ama ay napalitan ng tapang para ipagtanggol ang tongmal niya. Tutuwing nakamali si Rafael noon. May galit siya, uwe. Pero sino ba namang hindi makakalit kung pakiramdam niya inagawan ang pamilya niya? Pero nakbaho na siya. Pinili niyang talikiran ang nakaraan para sa akin. Para sa amin. Nakilat si Don Ricardo sa pagsakot ni Levi. Hindi niya inasahan ang ganitong katapanghan mula sa anak na dati ay sinit-siniran lang. Pinagtatanggol mo pa siya. Levi, ginamit ka lang niya. Hindi niya ako ginamit, gait ni Levi, ang makaliha ay nakpabadayang tumilun ginit pinipagilan niya. Minahal niya ako, daday. At maukuran siya. Hindi niyo ba nakikita? Nakbaho na ako dahil sa kanaya. Natuto akong harapin ang hirap, natuto akong tumayo sa sarili kong po. Hindi ba ayan ang gusto ninayo? Hindi sa ganitong paraan dahok ni Don Ricardo sa mesa. Hindi sa pamamagitan ng pagtataksong tang pinakatiwalaan ko. At lalong hindi sa pagpapakasal mo sa isang de la Vega. Kasabayang sa kawan sa hasinda sa kabilang linya ng telepono, kinakausap naman ni Rafael ang kanayang tiyo Miguel, ang kapatid ng kanayang ama na siyang pinakamatindi ang halit sa mga Oliveros. Rafael. Ano itong nababalitaan ko na tinalikiran mo na raw ang lahat, halit na sabi ni tiyo Miguel. Na mas pinili mo ang babaeng Oliveros na ang kaysa sa deho mo. Sa alala ng hamahalang mo.
Sa ipinaglalaban natin. Tiyo pakinggan nila mina aku walang dapat pakinggan Rafal. Isa kang taksel. Kinakalimitan mo na ba ang sinimpan mo? Ang hastisaya para sa pamilya natin. Hindi ko kinakalimitan, tiyo mahina ang sahot ni Rafal kahit kimakilo ang deho niya. Pero hindi pa hihanti ang sahot. Hindi pa kamit sa inosenteng tao ang paran. Mahal ko si Levi. At hindi ko hayang masira ang bihay niya dahil lang sa halit nakaran. Kung ganun wala ka ng pamilya, sigaw ni Tiyo Michiel bago ibinaba ang tawag. Naiwang tilala si Rafal. Ang bigat ng kasalitan kanayang tiyan ay timama sa kanaya. Itinakwal na siya ang sarili niyang kodigo. Samantala sa hasinda lalong iminit ang pagtatalo. Ibig ka sa akin ngayon din Levi itus ni Don Ricardo, hinawakan ang brasong anak. At ikaw bimalang ito kay Rafal, semilan ngayon tanghal ka na sa trabaho. Imalis ka sa pamamahay na ito. At iwak ka nang makpapakita po sa anak ko. Hindi ako sasama sa inayo daday pagpipimahlas ni Levi. Dito lang ako. Kasama si Rafal. Wala kang mapapala sa kanaya, Levi. Isa sirang dalawa ka. Ang kaway. Hindi siya ang kaway himahalo na si Levi. Ang halit. Ang nakaran. En ang tinay na kaway. Dad ay pliasa si bikan nenang iminawa. Hindi matigas na sabi ni Don Ricardo. Mamili ka, Levi. Ako at ang pamilya mo. O ang lalaking an. Isang mabigat na pagpipilian ang ibinigay kay Levi. Napatingin siya kay Rafal. Nakita niya ang sakit, ang takot, nahinit-higit sa lahat, ang pagmamalsam sa mata nito. Hinawakan ni Rafal ang kanang kamay. Himinga nang malalim si Levi at buong tapang na tumingin sa kanang ama. Pinipili ko po siya, daday. Ang kasalitang iyon ay simpleng hinit-pino ang bigat at paninindahan. Pinipili ko si Rafal. Pinipili ko ang pagmamahal namin. Isang malakas na sampol ang dumapo sa pisngin ni Levi mula kay Don Ricardo. Napaihik siya sa sakit at halat. Ahat na himarang si Rafal. Hiwag ninayong saktan ang anak ninayo, sigaw ni Rafal, ang hamata ay nakalap sa halit. Wala kang karapatang diktaan ako, sigaw pabalik ni Don Ricardo. Tandaan mo ito, Levi. Sa oras na limabas ako sa pamamahay na ito, wala ka ng ama. Itatakbo kita. Tumalikod si Don Ricardo, ang maka ay kasang tigas ng bato. Suminot ang kanayang katawan. Sumakay sila sa fan at mabilis na imalis, nakiwan alikabok at mhadirok na peso. Naiwan sina Levi at Rafal sa veranda para unanghan hinag. Niyakap ni Rafal si Levi nang maihbit. Iniyak si Levi nang hesto sa dibdib nito, yak ang sakit, ang takot, ang kawalan. Itinakwal siya ang sarili niyang ama. Itinakwal si Rafal ang sarili nitong pamilya. Tila salang dalawa na lang laban sa buong mundo. Anong kakawin natin, Rafa? Tanong ni Levi sa gitna ang kanayang pakikpi. Hinagpitan ni Rafal ang hayakap. Hindi ko alam, mal, sagot nito, ang buses ay basag din pero ang alam ko lang, makasama tayo dito. Makasama natin harapin tuwa lalaban tayo. Ang inosang kapon ay sumikot ng buong tindi, nakiwan pensala at takot. Nararamdaman nila ang bigat ng pagkatalo, ang pait ng pakisa. Nahinit sa gitna ng lahat, ang kanilang kamay ay makakawakpo. Ren ang kanilang peso ay makakadikit. Ang pagsubok ay hindi pa tapos, nahinit ang kanilang pagtutulungan at pagmamahalan ang magiging sandata nila sa paklaban para sa kanilang pinapangharap na tagumpay. Kabanata 6, Bekang liwayway sa San Isidro ang imahang suminut sa pag-alis ni Don Ricardo ay dumating na may kakaibang katahimikan. Wala na ang bigat ng pagtataho, wala na ang tensyon hindi pagkakanawan, nahinit na palitan itong isang mapanglaw na katotohanan, silang dalawa na lang. Si Levi itinakwang ama. Si Rafal itinakwang angkan. Pakbaba ni Levi mila sa kanayang silit, nadat na niya sa manang ilan na tahimik na nakandang ahan.
Walang tanong, walang komento, nginit samgamatan matanda ay naroon ang pag-inawa at simpataya. Inihay nito ang paborito niyang sinanghak at tiyo, non ngayon ay hindi na niya kinainisan, bakit ay hinahanap-hanap po. Imipo si Rafael sa hapak, ang kamata ay bahang namamahapon nginit may determinasyon. Hinawakan nito ang kamay ni Levi sa ilalim ng mesa. Isang simpleng haplos na nagsasabing, nandito ako. Magkasama tayo. Sinibikan kong tawagan si Daday, mahinang sabi ni Levi, nakatingin sa kanayang plato. Pero hindi niya sinasagot. Siguro tutuan ka. Wala na akong pamilya. May panhanginig sa kanayang buses. Hinagpitan ni Rafael ang hawak sa kamay niya. Hindi tutuan, Levi. Pamilya mo pa rin sila. Siguro kailangan lang nilang oras. At kahit anong mangyari nandito ako. Pamilya mo ako. Timilo ang liya ni Levi, nginit pininasan niya ito agad. Tumango siya. Kailangan niyang magpakatatak. Hindi lang para sa sarili niya, kundi para kay Rafael, para sa kanila. Pagkatapos ng ahan, nilapitan silang ilang matatandang manghagawa sa bukid. Si Rafa, Ma'am Levi, sabi ni Mang Cardo, ang pinakamatahol ng taon sa asinda. Narinig po namin ang nangyari kapon. Pasensya na po kayo. Pero gusto lang po namin sabihin, nandito lang po kami. Hindi po namin kayo iwan. Opo, Sir Ma'am, sang-ayon ng isa pa. Itang po namin samha de la Feja at samha Oliveros ang kabiyahan namin. Kayo na po ang pamilya namin dito sa San Isidro. Nantak ang piso nina Levi at Rafael. Sa gitna ng pagtalikod ng sarili nilang kapamilya, may mga handang manatili sa tabi nila. Ito ang komunidad na kanilang kinabibilanghan ngayon. Samha sa minut na araw, sinimilan nilang harapin ang realidad. Ang hahinda ay pahore-pore ni Don Ricardo sa popo. Maari silang polisin animang oras. Nginit sa halip na matakot, pinili nilang ipagpatuloy ang biyahe. Ano nang plano natin, Rafa? Tanong ni Levi isang hapon, habang nakaupo sila sa ilalim ng isang malaking pinong mangha, pinapanood ang mga manghagawang nakani. Hindi ko alam kung hanggang kailan tayo papayahang manatili dito, malungkot na sagot ni Rafael. Pero habang nandito tayo, gagawin natin ang tama. Alahan natin ang lipa. Alahan natin ang hataw. Isang ideya ang pimasok sa isip ni Levi. Paano kang subikan natin kausapin si Daday? Hindi para himinging tawad, kundi para magpropusing isang business plan. Napatingin si Rafael. Business plan. Sabi ni Levi, biglang nabiyahan ng loob. Gamitin natin ang kakoneksyon ko dati sa marketing. Subikan natin idirekta ang kaani natin sa mga restaurant o hotel sa Maynila imbes na dimon pa sa mga midlaman. Mas malaki ang kikitain farm, mas makakatulong tayo sa mga manghagawa. Baka kapag nakita ni Daday na kaya nating palahin ito, nasarayoso tayo baka sakaling maintindihan niya. Nakita ni Rafael ang kislap sa mga mata ni Levi. Ang dating modelong walang pakialam sa mundo ay isa ng ngayong babaeng may malasakit at may mga praktikal na ideya. Napanghiti siya. Mahandang ideya and mahal. At sinimilan kanila. Si Rafael ang namala sa produksyon, sinisahirong de kalidad ang kaani. Si Levi naman, gamit ang lima niyang laptop at ang mainang signal ng internet, ay nagsimilang mag-research, gumawa ng mga proposal, at kontakin ang mga dati niyang kakilala. Marami ang tumanggi, ang iba ay nakilat sa kanayang ginagawa, ngunit may ilan ding nakpakitang interes. Hindi naging madali. May mga araw na napapakot sila, na pinanghinan ng loob, lalo na kapag naalala nila ang kanilang mga pamilya. Ngunit sa tivang nangyayari iyon, nariyan sila para sa isa't isa. Isang akap, isang ngiti, isang tahimik na pag-inawa, sapat na iyon para mili silang limakas. Ang kanilang pagmamahalan ay hindi na kasing init ng apoy tulad ng dati, kundi naging parang isang kandila, hindi man kasing lakas, ngunit nagbibigayang sapat na liwanag at init sa kanilang mga puso, hindi na mamatay kahit pa himanghin ng malakas.
Natagpian nila ang kaligayahan samga simpleng bagay, sa pagtatanim bagong hapenla ng magkasama, sa pag-inom kape sa imahe habang pinapanood ang pagsikatang araw, sa pakikipagkwentuhan samga manggagawa pagkatapos mahapong trabaho, sa tahimik na pakayakap sa isa't isa bago matulog. Isang imahe habang maggawa kamay silang. Nachlalakad sa bikirin pinagmamasdan ang lintiang paligid na inti-inti nang nagpapakitang bengang kanilang pinagsisikapan, isang payapang ngiti ang humiit sa labi ni Levi. Alam mo, Rafa, sabi niya, himinto at himarap dito. Hindi ko pinagsisisihan na napenta ako dito. Mahirap. Masakit. Pero dito ko natakpian ang sarili ko. Dito kita natakpian. Hinawa ka ni Rafael ang kanayang maka, ang mata ay pinuong pagmamahal at pasasalamat. At ako, Levi, dito ko natakpian ang kapayapaan. Ang kapayapaan na matagal ko nang hinahanap, na hindi ko pala makikita sa pakikanti, kundi sa pagpapatawad at sa pagmamahal sa iyo. Hinalikan niya sa Levi ng buong tamis at pagmamahal, isang halik na naglalaman lahat ng kanilang pinagdaanan at lahat ng kanilang pangharap para sa hinaharap. Hindi nila alam kung ano ang eksaktong mangyayari bikas. Hindi nila alam kung mapapatawad sila ang kanilang kapamilya o kung kailan. Hindi nila alam kung ang lipang kinatatayan nila ay mananatili sa kanila. Ngunit sa sandaling yun, sa ilalim ng asal na langit ng San Isidro, sa gitna ng pikiran na dati ay simbolong hitwan ngunit ngayon ay tahanan ng kanilang pagmamahalan, alam nilang sapat na sila para sa isa't isa. Ang bakang liwayway ay sumikat na sa San Isidro, hindi lamang sa kalangitan, kundi pati na rin sa mga puso nina Levi at Rafael. Isang bagong simula. Isang bagong bihay. Isang pag-ibig na natakpian sa gitna ng alikabok at pitikan, na ngayon ay namimikat ng buong handa at tibay.